YouTube channel na Marcel Zero Vlogs! Ayun, so for today's video everyone, mumukbang na naman tayo! Ayan, so ang tagal, hindi na nakapag-mukbang, ganun. Ayan. So ayun na nga, nakita ko sa kapitbahay lang din naman namin, oo, may tindahan kasi sila, ganun. So yun na, nakita ko may pasit canton sila, dahil, ganun. So, try ko yung red. Hindi ko alam kasi, ito siya eh. Ayan. So, hindi siya red na red, pero may pagka-orange siya something. So, ayun natin, kasi ngayon ko lang ito nakita eh. Kasi sa amin, red lang siya, tsaka yung green ng pancit canton, gano'n. Pero ngayon, nakita ko orange. Pero may orange naman akong nabili noon sa Villaba talaga. Yung matamis, na pancit canton. Hindi siya masyadong maanghang. Pero ito, instant pancit canton, extra hot chili ba yun? So, ayun na nga. So yun na nga, extra hot chili. So baka sasabog tayo sa sobrang anghang, best. So yun na nga, Zay. So eto siya. Ayan. So bago ang lahat ng yan, dahil syempre lutuin naman natin to, no? Hindi naman ito pwedeng kainin pati plastic, no? So ito, dalawa ang binili ko, Zay. So ayan, magmumukbang tayo for today's video. Pero hindi tayo masyadong paingay, baka gumising yung kapitbahay. Hihingi pa yan. Yung mga ganun. Ito na. So lulutuin na natin siya. Oh, di ba kabog? So yun na nga, Zay, eto na luto na. So ayan, di ba, bumongga yung pa-magic, Zay. O ayan, pati yung buhok ko na puti na rin, ganun. Sa sobrang tagal ng magic, ganun. So yun na nga, may pa-contact lens din tayo, ganun. Sa damit ko, bakit hindi na iba? Bakit hindi nadala sa magic, ganun. So yun na nga, luto na siya, eto na. Ayan. So kain na everyone. So ayan siya. Pero hahaluin muna natin, Zay. So ayan, ewan ko ba kung makaubos ko to dahil ang dami, oh. Tigas na siya dahil. Pancit canton lang yung malakas, gano'n. Pa-red lips tayo, diba? So, yan mga ganun ba yun? Oo, so eto na. So, masaya magmukbang mag-isa, gano'n. Kasi wala manghihingi, gano'n. So, ewan ko ba? Ayan. So, eto siya. Wow! Diba? Amoy na amoy. So, ewan ko lang kung gano'n to siya kaanghang, best, gano'n. Kasi ang natikman ko lang na pancit canton noon is yung orange talaga siya, yung hindi siya maanghang masyado, pero matamis. Tsaka yung red, hindi siya masyadong maanghang din, pero konti, maanghang din naman yon. Tapos yung green, yung spicy green din, maanghang din yun, Zay. Tapos yung green lang talaga, yung maasim lang, walang anghang, best. Ganon, yun lang yung natikman ko. Pero kanina nung nakita ko to, Day, curious talaga ako, Day, curious talaga tayo, best, yung mga ganon. Kasi nga, may pagka-orange na may pagka-red siya. So, feeling ko, baka hinalo yung red, tsaka yung orange, ganon. Kaya, parang medyo sasarap, ganon. So, yun na nga, Zay, ang ganda ko. Yun na nga, Zay, at huwag naman patumpik-tumpik na arat, kainan na! Kainan na! Kainan na! Kainan na! May mga dance contest tayo, may pa-performance, be. So, dapat gano'n ang pagmukbang. Hindi lang retso kainan, dapat meron ding mga performances. Yung mga gano'n, meron ding mga pasayaw-sayaw, bes. Gano'n. So, heto na at magsisimula na tayo. Okay, wait lang. So, ay, kabog. Ang anghang, Zay. As in, grabe yung anghang niya. Actually, grabe talaga. Isang kain ko pa lang, parang kinagat na yung mga dila. Walang sako, parang anghang. Pero okay lang. Okay lang, gulaban. Wow! Anghang talaga siya. Yung red tsaka yung orange na pancit canton, parang pinaghalo talaga sa dahil. Matamis siya konti, hindi siya masyadong matamis talaga. Tapos, ang anghang niya, grabe. Oo, yung anghang ng pula, mas times 2 pa dahil yun. Sobrang anghang talaga. So, yun na nga, Zay. So, eto na. Ang haba, bes. Hindi ko man lang pala pinutol. Sobrang excited. Sarap! Gusto ko yung pagkaanghang niya. Sobrang anghang talaga, Day. Grabe. Yung, Diyos ko, Ginoo. Pero ang sarap. Ayan.
ganon. Diba? So, sobrang sarap talaga, Zay. Anghang talaga siya, Day. Pero in fairness, ang ganda ng lipstick ko, hindi natatanggal, best. Wow! Tatlong lipstick ito pinaghalo ko. Isang lip tint, isang matte lip tint, saka isang natural lip tint lang. Hanghang talaga, Day. Hindi ko siya kaya, Day. Diyos ko, Ginoo. Oh. Hindi pa siya matatanggal, bes. Parang wala. Parang hindi ako uminom ng tubig sa sobrang anghang. Ha? Pero Gora, gulaban ta kasi ubusin kasi ito mukbang eh. Ganyan talaga pag mukbang ka, ubusan. Oh. Gora bells. Sarap. Oh. Konti na lang siya. Ayan, konti na lang. Dalawa lang kasi itong niluto ko, Day. Hindi ko na kaya, bes. Ay, Diyos mio, Marimar. Yoko na dahil. Konti na lang siya talaga. Ah! Parang pag ano, aray, Diyos mio, Marimar. Kasi nakahang talaga dahil hindi ko explain talaga kasi parang bunganga ko parang maraming sili talaga dahil parang kumain ako ng isang garapong sili bayot. Sobrang anghang. Tumulo na laway ko dahil. Sobrang anghang talaga siya, grabe. Di ko inakala dahil na ganito pala kaanghang. Kasi yung red, kaya ko naman yung kainin. Kahit maanghang siya, kaya gulaban. Maliit, napaka-basic lang nun. Siya yung mga ganun, tsaka yung green. Pero ito dahil, di ko na alam. Diyos ko, nasira na talaga. Pero okay lang, maganda pa din naman tayo. Yung mga ganun, may pahabol, papakipot kayo ba? Ganyan. Mga ganyan. Sarap. May electric fan kasi ako dito sa gilid siya, medyo maingay siya, ganun, di ba? Kaya ginano ka, parang nawala yung hang na, pero parang dumami. Kaya, konti na lang siya dahil. Konti na lang talaga. Kaya natin to. Ang hang. Ayan, finish! Woo! Sobrang ahang talaga na yan. Tumulot talaga yung sipon ko na yan. Ay, Diyos ko. Kakahiya naman sa inyo. Kasi tumulot talaga. Naubos ko siya, ay, gracias! Yung mga ganun. Sa ang ganda ng mukbang talaga, no? Kasi nabubusog ka talaga. Kaya gusto ko yung mga mukbang kasi nabubusog ka talaga pag mukbang, no? Ganun talaga, gulaban. Ang sarap! Pero,
Hindi pa nawala yung anghang, day. Oh my God! Parang nag-apoy yung aking bibig best. Yung mga ganun. Yung mga ganun. So, ayan, Zay, tapos na. Ubus ko na. Nakain ko na lahat. Nakain ko na. Naubos ko na din yung water ko. Sobrang ahang talaga siya, te. Pero, paano wala yung lipstick ko? Mahirap. Ganda ko pa. Ang ganda-ganda ko. Diba gano'n? So ayan dahil magbabay na tayo kasi tapos na tayo nagmukbang. Ayan. So maganda talaga sa mukbang kasi mabubusog ka talaga parati. Paano na kayo pag marami kayong mukbang? Di busog na busog. Diba ganyan? So, go laban ba yun?